Hi guys, welcome to my YouTube channel, Herbert Dison Vlogs, aka Kusina Roberto. Magluluto tayo ng putserong baka. Ito, mayroon na tayong baka na 1 kilo. Tapos, mayroon akong nagayat na sibuyas. Tapos, loya. Tapos, laurel. Tapos, mayroon tayong saging na hinog. Patatas. Tapos, mayroon tayong cardamom, paminta, tapos, ito, beef cubes, tapos, di mawalan ito, ang ginagamit natin ay ang pichay. Okay? Nakababad na yan sa may suka para yung ano ng dumi ng mga sa gulay ay bababa at malinisan ng maayos. Okay? Tapos, ang baka ay pressure cooker natin yan. Nandyan yung pressure cooker ko. Yan, nakaready na. Tapos, ito within 30 minutes or either 20 minutes lang para maano natin yung baka. Tapos, balikan ko kayo pag okay na lahat para manon natin yung pochero nating baga. Okay? Let's go! Kusina ni Berto! Ngayon, lagyan na natin itong baka na paa ng baka. Kasi i-pressure cooker natin ito lahat. Ayan. Ganyan lang. Lagyan na natin yan lahat. Ayan. Tapos, ito lang muna. Laurel. Lagyan natin yan. Ayan. Luya. Tapos, lagay tayong kunting cardamom para yung aroma ng baka mabango. Okay. Ayan, mga kakusina, ilagay na natin. Mayroon tayong condiments, ilagay na laurel, tapos cardamom at loya. Okay, mamaya pag in-in yan kunti, takpan ko na sa sa pressure cooker para di maano yung sabaw. Okay, let's go. Hi guys, ito na yung within 30 minutes na ano na natin sa pressure cooker. Malambot na siya. Tapos lilipat natin sa isang lagayan na para tuloy-tuloy na natin yung pag-ano natin sa pochero nating baka. Doon natin palambutin sa isa para maumpisahan na natin. Tara, let's go. Balikan ko kayo. Ayan, babalik tayo. Ito, nag-umpisa na ako sa isang lagay natin. At hinihintay na yun natin yung kumulo konti. Tapos lagay na natin yung mga ibang gulay natin ilalagay. Okay? Tara, let's go. Ayan, nagbabalik tayo. Ayan, kumukulo na. Ilalagay na natin yung ibang condiments natin dito. Okay? Tara. Ilagay na natin itong sibuyas. Cut lang siya pang 4. Ganyan lang. Diba? Tapos, next natin itong patata. Diba? Ayan. Tapos, hahaluin lang natin. Lang yan.
next natin tong saging na hinog. Iyaw. Para tamang-tama yung lasa niyan. Ganun lang. Tapos tiplahan yan mamaya. Pakuluan natin. Tapos takpan muna natin. Within 2 minutes, balikan natin. Okay? Ayan, nakikita nyo na. Look yummy na yan. Napakasarap na mga kakusina. Ayan. Yung puchero nating baka na pata. Ano na siya, malambot. Hinintay na natin yung mga patatas at yung saging magpang-abot na yung lasa niya, manamis-tamis. Saka natin ilagay yung pichay. Diba? Ayan, continue lang yan. Napakasarap ng ulam na to. Pag mga ganitong mga lalo na malapit yung Pasko. Ito yung tinatawag sa mga Tagalog ay ang nilagang Pasko. Pero sa amin to, puchero. Pero lang to, nilaga talaga to, normally. Kasi yung pangalan ng puchero na yan, hindi naman yan galing sa mga Pilipino. Meksikano naman kasi yan. Iba yung luto ng puchero nila, na-adapt lang sa atin. Diba? O yan, mamaya papakita ko sa iyo yung pagkatapos ng paggawa nito. Okay? Ayan guys. Ayan, nalagay na natin yung pizza. Maya pakita ko sa inyo to. Kasi tamang lasa na, nilagay ko na lahat-lahat. Okay na to. Pwede na ihain natin. At kakain na rin tayo sa tanghalian dito. Okay? Let's go! Ayan guys. Babalik tayo sa kusina ni Berto. Ayan. Ganda na yung puchero natin. Tapos ayan. Diba? Napakasarap yung pata ng baka. Friskong-frisko. Diba? Ayan. Mamaya ito na yung namin. Pananghalian. Napakasarap. Kaya kung gusto nyo magluto, simple lang yung ingredients yan. Diba? At dito tayo nagtatapos sa kusina ni Berto. Ito yung menu natin ngayon ay puchero. Okay, salamat kung sinong nandito, mga panood nito. Just follow my homepage, Herbert Dizon Vlogs, and then my YouTube channel, Herbert Dizon Vlogs. Pareho lang yon. Okay? Then like and share, subscribe. Thank you. Kusina ni Berto.